Sa pagsapit ng umaga, maaga pang nagising si Lolo Ruben dahil sa mga pagkatok na kanyang naririnig sa labas ng kubo. Papungas-pungas pa siya noon ng kanyang mga mata nang bigla siyang mahimasmasan dahil sa mga narinig niyang pagtawag. Ben! Ben, nandiyan ka ba? Sigaw ni Lolo Enteng. Teng, kayo ba yan? Nagtatakang tanong naman ni Lolo Ruben. Pagkabukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang tatlo niyang kaibigan na merong daladalang mga bagahe. Halatadong naglakbay ang mga ito na siya namang labis na ikinagulat ni Lolo Ruben. Alam niya kasing hindi siya noon sinusundan ng kanyang mga kaibigan kung walang masamang nangyari sa kanilang baryo. Pagpasok nila Lolo Enteng sa bahay nito, agad naman nilang inilahad ang kanilang mga rason sa pagtungo sa bangon. Ayon kay Lolo Enteng, nakaya lang naman sila napadalaw kay Lolo Ruben sa kadahilanang masyado na umanong kakaiba ang mga kaganapan sa kanilang baryo. Marami na noong nauulat sa kanilang nagbibigti na para bang merong kumokontrol sa isipan ng mga ito. Kahit ang mga kababaryo nilang wala namang pinagdadaanang problema, nakakaranas na din ng ganoong pangyayari. Dagdag pa ni Lolo Enteng na halos dumating na nga sa punto noon na magbarilan ang mga sibilyan laban sa mga alagad ng batas sa hindi malinaw na dahilan. At sa bawat kaguluhang nangyayari sa kanilang baryo, palaging naroon ang babaeng minsang nakaharap ni Lolo Ruben sa kanipaan. Matapos marinig ni Lolo Ruben ang lahat ng pangyayari, napagpasyahan niyang isaayos na ang kanyang mga gamit upang magawa nilang makabalik sa paniki sa lalong madaling panahon. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, tuluyan na nga nilang naisaayos ang mga gamit nito na siyang mabilisan din naman nilang inilagay sa kangga ng kalabaw. Juan, isang kalabaw lang ba ang dala nyo? Tanong ni Lolo Ruben. Oo, Ben eh. Nag-iisa lang talaga to. Paano kasi yung tatay ni Enteng? Hindi kami pinahiram ng kabayo. Sagot naman ni Lolo Juan. Hindi nga kasi pwede yun, Juan. Alam mo namang ginagamit yun ni tatay sa bukid eh. Ayos na ito. Salita na lang sa pagsakay. Singit naman ni Lolo Enteng. Kasabay ng pag-uwi ka nito ay siya namang pagtawanan nilang magkakaibigan dahil sa sagot ni Lolo Enteng. Bago nila tuluyang nilisan noon ang bangon, sinigurado muna nilang sapat ang kanilang iinuming tuba sa kanilang gagawing paglalakbay. Animoy sa puntong yun, tuluyan ang nalimot ng magkakaibigan ng panganib sa kanilang baryo dahil sa kanilang pagsasaya. Kahit papaano, panatag naman ang isipan nila Lolo Enteng sa kadahilanang sinabihan sila ni Lolo Ruben na huwag mag-alala. Alam nilang katiwa-tiwala ang lahat ng sinasabi nito sa kadahilanang ilang beses na yung napatunayan ng kanilang mga mata. Sa pagsapit ng 10:00 ng umaga, kasalukuyan na ngang umusad ang kanilang pangkat pabalik ng paniki. Bagaman may nakita sila noong sasakyang magpapabilis ng kanilang paglalakbay, pinili nilang manatili sa kalabaw gawa ng alam nilang kapag sumakay sila doon, magpapaiwan si Lolo Enteng. Hindi naman niya kasi maaaring iwan ang kalabaw na yon sa kadahilanang alaga yon ng kanyang ama mula pagkabata. Nang tuluyan na sila noong makalabas ng bangon, pansamantala muna silang tumigil sa isang sapa upang makapagpahinga at makasilay ng magandang tanawin sa buong lugar. Dahil sa wala naman sila noong ginagawa, napagpasyahan nilang mag-inuman habang abala sa pamimingwit ng isda si Lolo Juan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang naramdaman ni Lolo Enteng ang espiritu ng tuba sa kabila ng napakainit na panahon. Halos mahiga na noon si Lolo Berto sa kanyang kinauupuan dahil sa labis na kalasingan.
Ilang minuto pa ang lumipas, panay naman ang ginawa nilang pag-uusap ukol sa mga kaganapang kasalukuyang nagaganap sa kanilang baryo. Ipinaliwanag din ni Lolo Ruben ang mga dahilan kung bakit nagagawang maapektuhan ng manunumpa ang kanilang mga ordinaryong kababaryo. Ayon kay Lolo Ruben, kaya lang naman nagkaroon ng ganoong kaguluhan sa kanila sa kadahilanang may taglay na abilidad ang manunumpa na ikonekta ang bawat kaluluwa sa paligid nito. Hindi naging malinaw para kay Lolo Ruben kung paano yon nagagawa ng nilalang sa kadahilanang unang beses niya pa lamang makita ang ganoong uri ng karunungan. Ang tanging kuro-kuro noong pumasok sa kanyang isipan, maaaring ginagamit ng manunumpang yon ang kadenang nakadugtong sa kaluluwa ng batang kanyang alipin upang maikonekta sa ibang kaluluwa na naroon sa baryo. Sa pamamagitan ng ganoong abilidad, magagawa niyang palabasin ang lahat ng pagnanasang masama na pilit ikinukubli ng bawat ordinaryong individual. Matapos itong mailahad ni Lolo Ruben, mariin naman niyang ipinagbilin sa kanyang mga kaibigan na huwag ipalabas ang impormasyong yon dahil sa hindi niya pa ito nagagawang mapatunayan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumapit ang 3:00 ng hapon. Nang maramdaman nilang dahan-dahan na noong lumulubog ang araw, napagpasyahan nilang ipagpatuloy na ang kanilang paglalakbay pabalik sa kanilang baryo. Bagaman malakas pa ang tama ng tuba sa kanilang katawan, pinilit nilang magmadali nang sa gayoy magawa nilang makarating ng tamang oras. Pagsapit ng dapit hapon, doon na nga narating nila Lolo Ruben ang kanyang kubo. Dali-dali naman silang pumanik roon nang sa gayoy magawa na nilang maipagpahinga ang kanilang mga sarili. Hindi din kasi biro ang 2 oras nilang paglalakad makabalik lamang sa baryo. Paghiga ng 3 sa kanyang kubo, agad naman itong nakatulog dahil sa labis na pagkalasing at pagod. Hinayaan lang naman ni Lolo Ruben ang mga ito nang sa gayoy magawa niyang maipagpatuloy ang kanyang trabaho. Ilang oras pa ang lumipas, bigla namang naalimpungatan ang 3 magkakaibigan dahil sa ingay na kanilang naririnig sa labas ng kubo. Nang akmang tatayo na sila sa kanilang kinahihigaan, agad naman silang pinigilan ni Lolo Ruben nang sa hindi malamang dahilan. Shh! Huwag kayong maingay. Huwag kayong gagalaw. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang mabilisan niyang paglisan sa papag na kinaroroonan ng 3. Bagaman nagtataka noon si Lolo Berto, pinili pa rin nila ang nais ni Lolo Ruben. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang bigla silang makarinig ng mga malalalim na pag-atungal ng mga hayop sa buong paligid. Patuloy lamang nilang pinakikinggan ang mga tunog na yon hanggang sa dumating ang puntong hindi na nila matiis ang ganoong mga kaganapan. Pilit nilang hinanap noon si Lolo Ruben, subalit hindi nila ito magawang masilayan dahil sa napakadilim na paligid. Maya-maya pa, bigla na lamang nila itong narinig na nagsisisigaw sa labas ng kubo niya ng mga katagang. Huwag niyo akong subukan! Hindi niyo ako kilala! Sige! Lumapit pa kayo! Lapit pa! Paulit-ulit itong sinasambit ni Lolo Ruben hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong tumahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang sumilip si Lolo Enteng upang magawa niyang masilayan ang mga kaganapan sa buong paligid. Pagsilay niya sa siwang ng dingding, bumungad sa kanya ang halos hindi mabilang na mga tao na nakatayo sa buong paligid. Ayon kay Lolo Enteng, na kung titingnan ng mga ito, mapagkakamalan mo silang mga ordinaryong tao. Subalit kapag ibinuka na ng mga nilalang ang kanilang mga bunganga,
Doon mo mapagtatanto na isa palang demonyo ang mga ito. Maya-maya pa, agad namang nasilayan ni Lolo Enteng si Lolo Ruben na buong tapang na kinaharap ang mga demonyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siyang napaatras sa dingding na kanyang pinagsisilipan nang masipat niya ang pag-apoy ng mga bunganga ng nilalang. Naglisik na din ang mga mata nito at dahan-dahan yung dumarapa sa lupa. Habang patuloy na pinagmamasdan ni Lolo Ruben ang mga demonyo, nananatiling panatag naman noon ang kanyang isipan. Hindi siya noon nakakaramdam ng kahit isang hiblang takot sa kadahilanang naroon siya sa loob ng kanyang bakuran. Tiwala siya noong hindi siya pababayaan ng lahat ng kanyang mga kasangga na namumuhay ng payapa sa lugar na yon. Hindi niya muna inutusang lumitaw ang mga ito upang mapagtanto ng kanilang kalaban na siya ay nag-iisa at walang tulong siyang maaaring lapitan. Maya-maya pa, doon na nga nasilayan ni Lolo Ruben ang paglitaw ng manunumpa sa kanyang harapan. Nag-aangil ang nilalang na yon at parabang hindi ito masaya na siya ay masilayan. Ang tanging ipinagtataka lamang noon ni Lolo Ruben ay kung bakit sumalaka yon sa kanyang kubo kahit kararating pa lamang nila sa baryo. Maya-maya pa, bigla namang tumahimik ang lahat ng demonyong naroon sa lugar at kasabay nito ang pagwika ng manunumpa ng, Ilang araw kitang hinanap? Dito ka lang pala nanananahan? Nalason ko na ang lahat ng albularyong nandirito sa baryo. Ikaw na lang ang kulang. Nang marinig naman ito ni Lolo Ruben, tanging pagngiti lang naman ang nagawa niya sa nilalang habang sumasagot ng, Nakakatawa ka, demonyo. Ikaw pa talaga ang may lakas ng loob para hanapin ako? Mukhang hindi mo nalalaman ang sinasabi mo ah. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-utos ni Lolo Ruben sa kanyang mga kasangga na lumitaw sa kanyang harapan. Pagsilay ng manunumpa sa mga tikbalang at mga engkantong nagsilitawan sa bawat punong naroon, halos hindi na magawang maipinta ang bawat pagmumuka ng mga demonyong nasa paligid. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang lumapit si Lolo Ruben sa tanawang malapit sa kanyang balon upang tawagin ang nag-iisang hari ng baylan. Paglitaw ng mga gininto ang kamay ni Haring Rufus sa tanawan, doon na nga dahan-dahang nagsiangil ang mga demonyong nasa paligid. Agad naman niyang narinig ang pagbigkas ng mga engkantasyon ng manunumpa na parabang ito ay mabilisang naghahanda. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Lolo Ruben sa kadahilanang alam niyang nasa panig nila noon ang pagkakataon. Maya-maya pa, tuluyan na ngang napaatras ang mga demonyo sa palayan dahil sa paglapit ng hari ng baylan at ng maharlikang tikbalang. Humarap na dinoon si Lolo Ruben sa kanila habang mabilisan itong nagbabanggit ng mga buhay na salita upang palabasin ang kanyang nangangalit na baluti. Matapos itong gawin ni Lolo Ruben, mabilisan naman itong nasilayan ng mga demonyo na siyang labis na nagbigay takot sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagwika si Lolo Ruben ng, Mukhang hindi nyo pa ata alam ang sitwasyong inyong kinakaharap sa mga oras na ito. Masyado ka namang kampante, manunumpa. Halos ang tingin ko sa'yo, lahat ng kaharap mo kaya mo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay utos niya kay Haring Rufus at sa lahat ng mga engkantong naroon sa lugar. Inihanda na din niya noon ang isang kahoy na pagsisidlan niya ng kaluluwa ng nilalang kung sakali mang hindi na yon makatakas sa digmaan. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumugod ang maharlikang engkanto
at ang kaisa nitong berdugo. Sumunod na dinoon sila Haring Rufus na halos magwala na habang ito ay patuloy na nananakbo. Nang masipat naman ng mga demonyo ang pagsugod ng mga engkanto, wala na itong nagawa kung hindi ang isagawa ang kanilang mga plano. Paglalarawan ni Lolo Ruben sa mga demonyong yon, tanging mga mata lamang at bunganga ang nagagawa niyang masilayan sa pagmumuka ng mga ito. Umaapoy din ang kanilang mga bunganga at meron itong matatalas na mga itim na pangil. May mahahaba ding braso ang mga ito at halos butot balat na din ang kanilang pangangatawan. Yupok na din ang kanilang mga tiyan at animoy hindi na humihinga ang mga ito o kumakain man lang. Sa paglapit ng mga kasangga ni Lolo Ruben sa mga demonyo, agad namang nagsagawa ang manunumpa ng kanyang ikaunang depensa. Walang sabi-sabi, mabilisan niyang inilapat ang kanyang mga kamay sa lupa at kasabay nito ang mabilisan niyang pagbanggit ng mga buhay na salita. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, bigla naman itong tumayo at tumitig kay Lolo Ruben ng nakangisi. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla namang naantala ang pagsugod nila Haring Rufus nang masipat nila ang paglitaw ng isang pintuan na pamilyar sa kanilang mga mata. Ruben, mukhang meron yatang binatbat ang demonyong ito ah. Isipin mo, nagawa niyang tawagin ang pintuan ng impyerno. Wika ni Haring Rufus matapos niyang masilayan ang pintuang lumitaw sa kanilang harapan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay ng utos ng maharlikang engkanto sa kanyang mga kawal na nakaantabay sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang napatigil ang kanilang hukbo nang marinig nila ang pagbukas ng pintong tinawag ng manunumpa. Kasabay ng pagbukas nito ay siya namang pagsilabasan ng mga kalansay at iba pang masasamang elemento. Mabilisan itong sumugod sa kinaroroonan nila Haring Rufus kung kaya't wala na silang nagawa kung hindi ang ipagpatuloy ang kanilang naudlot na pakikidigma. Pagsilay ng maharlikang engkanto sa mga demonyo, agad naman niyang tinawag ang kanyang mga kawal upang magsilbi nilang pananggalang sa mga ito. Ang mga nilalang din na nasa ilalim ng panunungkulan ng maharlikang tikbalang, mabilisan ding nagsitipunan nang sa gayoy makagawa sila ng isang pangkat na siyang aatake sa pinakaunang hanay ng mga demonyo. Si Haring Rufus naman noon, mabilisang inundaya ng sapak ang lupang kanyang kinatatayuan upang makalikha siya ng isang uka na maaaring magsilbi nilang pagtaguan. Segundo lamang noon ang lumipas, tuluyan na ngang nabalot ang tahanan ni Lolo Ruben ng napakaraming masasamang elemento at kaluluwa. Halos nagkalat na dinoon ang salot sa paligid na siyang nagpahirap sa mga laman lupang naninirahan doon. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, agad namang sumugod si Lolo Ruben upang kaharapin ang manunumpa. Nang masipat ito ng maharlikang engkanto, agad naman itong inutusan ng kanyang berdugo na sundan ng kanyang kaibigan. Ben, nasa likod mo ang berdugo. Mag-iingat kayo. Wika ng maharlikang engkanto sa kanyang isipan. Nang marinig ni Lolo Ruben ang sinabi nito, agad naman niyang nilingon ang berdugong nakabuntot sa kanyang likod upang bulungan ng kanyang naiisip na plano. Paglapit niya sa kinaroroonan ng manunumpa, mabilisan naman siyang sinunggaban ng mga kasama nitong demonyo na mabilisan namang nasalag ng berdugo. Paghataw ni Lolo Ruben ng latigo sa manunumpa, agad naman niyang tinawag ang gabay ng krus ng batis upang makipag-isa sa kanyang katauhan. Pagsanib nila noong dalawa, bigla namang nanlaki ang mga mata ng manunumpa dahil sa mabilisang pagtaas ng presensya ni Lolo Ruben.
Nakakaramdam na din yon ng pagkasunog ng kanyang balat na siya namang hindi nito gaanong iniinda. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang tinamaan ang manunumpa ng latigo at kasabay nito ang mabilisang pagpulupot sa kanya ng mga baging na halos hindi niya magawang mawari kung saan ang galing. Nang tuluyan ng mapuluputan ang buong katawan ng nilalang, agad naman itong bumagsak sa lupa dahil sa pagkawala ng kanyang balanse. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagpupumiglas, ramdam na ramdam niya ang dahan-dahang pagsikip ng mga baging na para bang isa yung katawan ng ahas. Nang maramdaman niyang hindi na siya gaanong nakakahinga, tanging pag-uusal na lamang ang kanyang nagawa sa pagbabakasakaling magagawa siya nitong maisalba sa tiyak na kapahamakan. Subalit kahit anong gawin noon ng manunumpa, hindi niya pa rin kayang mapangibabawan ang lakas na taglay ng kanyang kalaban. Paglapit sa kanya ni Lolo Ruben, bigla namang nanlaki ang mga mata ng demonyo nang masipat niyang meron itong hawak-hawak na isang nagliliyab na espada. Hindi na rin niya makita ang pagmumukha nito na para bang merong sabulag na bumabalot sa totoong pagkakakilanlan ng nilalang. Sino ka? Tanong ng manunumpa pagsilay niya sa nilalang na lumitaw sa kanyang harapan. Nang marinig ni Lolo Ruben ang sinabi nito, agad naman niyang ibinuka ang kanyang dalawang pakpak na siyang halos nagbigay pa ng labis na kilabot sa lahat ng demonyong naroon. Aminado naman noon si Lolo Ruben na ang ginawa niyang yon ay hindi nasakop ng kakayahan ng gabay ng krus ng batis. Gayunpaman, kahit alam niyang merong naghihintay na kapalit sa kanyang ginawa, patuloy niya pa rin itong ipinagsawalang bahala upang maipakita niya sa demonyo ang takot na ni minsan sa buhay nito ay hindi niya nagawang maramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang itinarak ni Lolo Ruben sa harapan ng pagmumuka nito ang hawak-hawak niyang nagliliyab na espada. Tingnan mo ang mga demonyong kasama mo kung may buhay pa. Siguro naman ngayon, naunawaan mo na ang kahangalan na iyong ginawa. Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsigaw ng manunumpa dahil sa pagkasunog ng kanyang balat. Niluwagan na dinoon ni Lolo Ruben ang mga baging na pumaikot sa nilalang nang sa gayoy magawa nitong masilayan ang mga demonyong dahan-dahang namamatay sa pakikipaglaban. Doon din nakita ng manunumpa si Haring Rufus na walang awang itinatapon ang mga bangkay ng demonyo sa ukang kanyang nilikha. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, mabilis na naman siyang lumapit sa kinaroroonan ni Lolo Ruben upang pagmasdan ng demonyong gumagambala sa kanilang katahimikan. Ben, ubos na ang mga demonyong humarap sa amin. Ang nasa harapan mo ngayon, ang nag-iisa na lamang na natitirang buhay. Wika ni Haring Rufus. Maraming salamat, Haring Rufus, sa tulong ninyo. Napakasaya ko dahil kahit kailan, hindi niyo ako pinabayaan. Sagot naman ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagharap niya sa manunumpa upang tapusin na ang labang kanilang inumpisahan. Walang sabi-sabi, agad na inikutan ni Lolo Ruben ang noo nito ng isang simbolong nagsusumpa sa nilalang na kailan may ituturing siyang kalaban ng mga likha na nagpapalaganap ng kabutihan. Yun din ang kanyang magiging selyo upang magawa siyang maibao ng demonyo sa kaila-ilaliman ng impyerno. Matapos niyang maiukit ang simbolong yon, bigla namang nagsisisigaw ang manunumpa dahil sa sakit na kanyang labis na nadarama. Ngayong isa ka ng ganap na demonyo,
Naway maging masaya ka sa impyerno. Humayo ka. Lisanin mo na ang mundong ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Wika ni Lolo Ruben habang patuloy niyang tinititigan ang nilalang. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, kisap mata lang naman noon ang naging pagitan nang tuluyang higupin ng pintuan ng impyerno ang lahat ng demonyong napaslang sa digmaan. Maging ang pinupugutan ng berdugo noon, hindi din nakaligtas sa paghigop ng lagusang yon. Pagpasok ng katawan ng manunumpa sa bukana ng impyerno, panay pa ang pagsisigaw nito habang dahan-dahang nalalapnos ang kanyang katawang tao. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na ngang naging demonyo ang wangis ng manunumpa. At kasabay nito ang pagpapakawala niya ng kanyang huling habilin kay Lolo Ruben. Isinusumpa ko, Antingero. Darating ang araw at mararanasan mo din ang paghihirap na ginawa mo sa mga demonyong katulad ko. Humanda ka. Mas malakas ang puwersa ng demonyo kaysa sa Panginoong pinagsisilbihan mo. Mangiyak-ngiyak na wika ng manunumpa. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglaho ng lagusan patungong impyerno dahil sa pagkawala ng bisa ng mga usal na kinakailangan para mapalitaw ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tuluyan namang nakaramdam ng labis na panghihina si Lolo Ruben at kasabay nito ang pagrinig niya ng tinig na nanggagaling sa gabay ng krus ng batis. Paalam, Antingero. Tunay ngang isa kang masugid na disipulo ni Inko. Lilisanin ko na ang katawan mo, sapagkat tuluyan ng nagising ang iyong gabay, natutulong sa mga digmaan na nag-aabang sa iyong paglalakbay. Humayo ka, at naway hindi ka makalimot sa Panginoon. Wika ng nilalang habang dahan-dahan itong naglalaho sa katawan ni Lolo Ruben. Matapos ang mga pangyayaring yun, napagpasyahan na nila Haring Rufus na bumalik na sa kanilang pinanggalingan upang muling mamuhay ng payapa. Ang punong kahoy na itinabi noon ni Lolo Ruben ang nagsilbi niyang pangkulong sa iba't ibang uri ng nilalang na nagawa niyang matalo sa labanan. Sabi-sabi ng matatanda noon sa amin na magmula ng maayos ni Lolo Ruben ang kanyang kubo, naiwan niya ang punong yon sa dati niyang pinagtitirhan sa bahay na bato. Magpahanggang sa ngayon, palaisipan pa rin kay Lolo Enteng kung sino ang nakakuha sa punong yon na pinagkulungan ng mga demonyong nagapi ni Lolo Ruben. Okay, grabe, sobrang ganda nito, angas. Alam nyo, miss na miss ko tuloy yung mga panahong ginagawa ko pa si Lolo Ruben, yung ninanarrate ko pa siya. Kasi alam nyo, every episodes nun, talagang ninamnam ko siya. Gustong gusto ko yung pag-narrate kay Lolo Ruben kasi ang ganda ng takbo ng kwento. Tapos ang dami niya, sobrang kasangga. Naglalakbay sila iba't ibang dimensyon. Alam niyo yun, ang saya lang pakinggan. Tapos dun sa part na lumabas si Haring Rufus, kala ko hindi siya mababanggit sa miniseries na to. Biglang lumabas yung gininto ang kamay. Grabe yung kilabot ko sa eksena na yun. Yun lang pala, si Haring Rufus lang. Pero kasi ang mali dito sa manunumpa, malakas naman siya kung tutuusin eh. Matindi rin yung mga kasangga niya. Ang mali niya lang, hinanap niya si Lolo Ruben. Tapos napunta pa dun sa kubo ni Lolo Ruben na alam naman nating lahat na dun lahat ng kasangga niya. So ano mangyayari? Talagang wala. GG siya kay Lolo Ruben. Wasak talaga siya. Pero yun nga, maraming salamat ulit Lolo Ruben. Napakaganda talaga ng mga kwentong binabahagi sa atin ni Lolo Enteng. So tapos na tayo ngayon sa miniseries ni Lolo Ruben. Tuloy na tayo ulit kay Manong Buti. May pondo na eh. Yun lang. Salamat.